So, hello guys, welcome back to my channel. So, ayan, kababalik ko lang sa YouTube world. At meron akong bagong vlog. Kasi, nagproblema yung phone ko. Lumobo yung battery niya. So, magpapaayos sana ako sa paayos ng cellphone, pero parang ang mahal. So paisip ako, naghanap ako sa Shopee ng battery. So ayun, meron ako nahanap, then mura lang. Then ako na yung mag-aayos ng phone ko. So di ko alam kung kakayanin ko, pero kakayanin ka naman siguro. Meron naman akong isip kung paano. So ito yung phone ko. Ito yung phone ko na sira. So, yung battery niya lumabas. Parang malapit na siyang... Pero yung LCD niya okay naman. So, meron akong mga gamit kahit konti. So, ito yun. Pero dapat nga merong blower para makuha yung LCD niya kasi adhesive to sa gilid eh. So pero okay na naman siya, pwede na siya makuha kasi lumobo nga yung battery, parang maangat siya. So ito yung gagamitin ko muna, yung parang sana pick ng gitara o di kaya tigas na plastic. So, ito yung in-order ko sa Shopee at mabilis din dumating. Salamat Gogo Express din. Salamat Shopee. So, kita ko, ito yung battery niya. Bukod ko na. Nabuksan ko na to kanina kasi excited ako. So, ito yun siya, ayan. So, 439 to. So, mura lang. Kaya ngayon, bubuksan na natin yung cellphone ko. Bubuksan na natin to. So, papakita ko kung paano magbukas ng phone, then paano magbalik ng phone. Yun. Then, palit ng battery. So, style. So it's time to fix my phone. Yeah, English yun. So, tara guys, samahan niyo ako sa pag-aayos ng phone ko para malalaman niyo rin at hindi na kayo magpapaayos ng mahal. Mahal? Hindi ko alam, mahal ko siya. Wow! Pagbanat pa yun. So, ito na guys. And 3, 2, 1.
phone ko. So, sana may nakuha kayong tip kung paano ayusin yung phone. Then, makakamura lang kayo dito, no? Kasi ikaw na yung nag-ayos. Bibilin mo lang yung kung ano yung sira. Pero, depende naman sa'yo yun kung magpapaayos ka or ikaw na mag-ayos. So, ito yung phone ko. Ayan. And, let timagaan. Ayan. So guys, yun. Nakamura na ako. Naayos ko pa yung phone ko. So guys, thank you so much sa panonood nitong aking bagong vlog. Nakakabalik ko lang sa YouTube, no? So guys, see you again to my next vlog. And don't forget to subscribe my YouTube channel and click the notification bell at para lagi kayo update sa aking mga bagong video. Yung pisyo. Kaya mga ka-etchy, maghintay kayo sa aking next na vlog na naman. Bye. Thank you guys.